Yan. Yan o. Ganyan po talaga si Liam. Mag-alaga sa akin. Parang tunggoy-tunggoy na yan, Yam. Spray lang, tubig lang po yung ginagamit namin kasi bawal po yung chemical. Baka masira yung buhok natin. Baka malaglag yung ibang buhok. Yan o. Nakoy uban, Yam. Yes. So, may uban daw ako, guys. So, bawal na magkuha ng uban kasi gabi na. Yan. Pulbos sa aking mukha. May pulbos po talaga, no? Yan, no? Ganda na, oh. Ganda, no? Yan. Dito sa mukha ko yan. Ay, ada sa kilid. Yan. Huwag mo ilagay sa ulo. Ano nabutang sa ulo, eh? Diri lang, oh. Diri dito. Yan. Yan, oh. Nagkapulbos na yung ulo ko. Pila yung edad mo yan? It's a 9. So, 9 years old na po yung panganay ko. Ang turn ko. Ooh. Ikaw na sa desk. Yan si Iso. Ikaw is, pabutang ka is, pulbos is. Ha? Puti. Parang naglalaro lang kami. Oo. Yan o. Puting-puti na po talaga. Yung agtang lang ginilagyan ni Yami. Na. Ito kayo sa dito. Ako lang yung maputi sa amin kasi nasa sa front ako ng ring light. Pag dito ako, yun o, magkakulay lang po talaga kami. Dahil po yan sa ring light, no? Yan. Tanggalin mo na yan. So, next guys is, ito na sang duhayam. Oo. Ayan, so tinanggal na ni Yami kasi next step niya is yung dalawang pugong na pod. Yan, susuklay na ni Yami. Soapy. Meron po talagang tubig para mas smooth yung paglagay niya. Ano yan is? Ganyan, no? Uy! Huwag mo ilagay sa ulo is. Okay. Kuha mo na akong rubber band. A rubber band. Yan. Kunin mo yung isa para dalawa. Sa mukha ng Is, eh. Si Is po talaga napakasamukan. Sa pungka na bata, oh. Yeah, pinaim mo ba? Ako be. Dali. Agay. Ayaw, luwag. Is. Tiri, ano? Yan, ganyan. Yan. So, Dalawa na naman. same kami ng buhok ni Is. One length ba, no? Kasi kamukha daw kami. Dami nagsasabi sa amin na magkamukha kami ni Is. Kaya para magkapareho kami ni Is.
Yan o. Kita mong sa iyo, yes. Kita mo. Oh. Ha? Ha? Baka. Magbaka ba? Oh. Continue na po si Liam eh. Ano yung kinakain mo is? Black Sheila. Blood chili. Doon ka nga. Yan. Black Sheila. Ayaw mo samok dia. Oy. Huh? Ayaw, ya, ayaw is. Is mo ani guys. Is mo ano. Yan. Yan po yung pangalawang style. So yung pangatlo is yung tatlo na po yung Aw. ayaw is gara-gara mga is. So tapos na yung isa. Yes, yan o. So next is yung kalawang yan. Ayaw lagi dia pun. Tubang is kay makita. Iya no. Parang naglalaro lang kami guys. Tingnan. Kasyang kanding. May sungay na po ako. So maya guys is ganituhin niya niya. Yan. Kasi kuno pabadlong daw. Siyang po ni bataan eh. Ayan, so kukunin na po ni Yami kasi kunin mo na yan. Next is Yung tatlo. tatlo lang taman pa ha. Oh. So wala ng rubber band. Ako eh. Tanggal. Yun. Agwa ka. May sungay is. Rubber band ka. Di. Agwa guys. Yeah. Yan o. So last one na po ito. Rescue. Imuis, sama ni Muis. Okay, wow. Sige mo ganyan. Okay. Oo, pa. Oo, yo. Opa. Nakaba. Wait lang. Kung rubber band. Tingnan nyo guys yung buko. Rubber band. Merong kaspa ata ito. Hindi pala. Go up there. May puti. The. Yan. Yan.
Gusto ko ng Macau niya. Hmm? Parang si Apolinario Mabini na ata to. Aha. Kiwawa is. Saan na mo is? Pina. Imo. Imo tanang. Kugmo. Aha. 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 Yawa is. Saan na siya is? O saan na siya? Amot. Pugni sa na mo is. Pagpugong ito ka. Ano yung rubber band? Ano yung rubber band? Ano lagi mo? O, doon niya ako may mo pa. Ano na is? Yan na. Ano nagkahuman? Hamang isa ni. Yagi nang ikuptan. Tulong may kabo. Nasa imong ba? Gina. Si Is ba? Usam na ni mo diha dong. Ay kuno pabadlong. Sikat na. Ay lagi dong gara magkadib na mabaw ha. Sikusik lang ay. Tapos wala yung isa. Isa. Lala lang ito ang Mm. isa ko. Tapos na. Yay, tapos na po. Yan o. Isa lang dito. Nasaan dito yung isa? Ayan guys, tapos na po kaming mag-bonding. Yan, maraming salamat po. Keep safe always po and God bless. Bye-bye. Thank you po. Ingat!